Iyot. Oh, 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 oh. What's up mga sakmal? Hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Yun mga kamba, magandang araw mga kamba. May magpapalaban ulit tayo ng masbate. Puro masbate gagamba natin. Ayan, napakarami nating gagamba. So, umadagsa na naman ng masbate, kaya pababa ang presyo nila. Nag-agawan ng buyer dito sa Maynila. Problema ang pag-dispatch sa mga kamba. So, bago tayo magpalaban, shoutout muna kay Sir Alan Alcansi ng Lipa, Batangas, kay Lito Balita ng Lipa, Batangas, kay Jumar Balita, mag-amayan, laging kumukuha sa akin ng gagambayan dahil suki natin. So shoutout din kay Amazing Spider, kay Dennis Ramos or Gagamboy ng Tarlac City, si It's Yosasuke, Sian Gaming PH, Manuel Erlano, Ikis from San Jose, Batangas, at saka si Ronald Rosas. Yan mga kamba, shoutout sa inyo lahat. Lalabanin tayo ha. Ito, isang brown na malaki. Yan, tingnan nyo. Yan, mahaba pata na pangtimbangan. Yun tulog agad Tapos iaharap ko ito isa. Brown din siya pero light. Na medyo may kalakihan ng tiyan. Pwede natin sa timbangan to. Muntik na magtagpo. Ano natin ito? Ang lalaki. Ang lalaki nito, ang sukat nito. Ayan, yung brown. Light brown yan. Yan. So, pagharapin na natin. Malikot, parehas. Yan. Yan. Pagharapin na natin. Yung pa magharap pa. Patihulog ng patihulog itong mga ito. Ganon. Iyot. Uy, nakagat siya sa braso. Natalo yung medyo malaki katawan. Nakalalawang laglag na siya. Wala na. Dalawang laglag. Talo na yung malaki katawan. Nabinom na. Tingnan natin ulit. Pero talo na ito. Talo na to. Talo na to. Wala na.
Alright. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan DC Mondaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel at syempre Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yon. God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo o si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kay Tatay Mindo. Like and share po. Bye!